ni si Mutulong. Hindi mo. Yan sabi. Yan sabi kung tungkol na pinsan na nagkakasya ko dua mo yung siya si Juan ni Katili. Sa malaming katbaway. Sauk ko lang. Ay, dili mo kumalit. Mernalin, katawin ba na mo Mernalin ha? Ikaw na aning tao, kulangin si
Pangangkan kahulugan dasin ipun Pangangkan man manginto di makai Nag-live ako. Tama. Unoon lang. I-record ko no. Unoon lang. Mag-record. Ang iniiling mamay marungay na ipurin ko. Kaya nagingyan siya ay natayan. Masakan na kami ko. Uno na ko asawa na tumuradar ka ko. Ay naglano na. Ay ka. Nakahamaha. Sa pinagano na yaon. Maraming ko na. Di mata na at ay makwin. Basta kita yan na. Ikaw nulay ko. Magkaroon tayo. Magpapalayawan ko. Ikaw na yaw. Hindi kita mag-record. Di ba niya tumalo? Nag-start. Kumakulang ba man ang nag-asawa po? Ayun siya ba? Kaya tawag mo din. Kaya naman kami, nagkawan ako nag-asawa po. Hindi ko ako. Yung ko ang anak ko, di mo ba? Kaya ka na.
Pukad Manaol. Barangay Pukad Manaol. Diri tabo. Amoyin pagsarang sukuran mo malasanan mo Pangidaro pangon mo kanira siguro mo Tingnan na pati mo bukod man awamon mo Ito na itaw mo kalawang silanto mo Kung matanim kaya mo ukira ukay mo Pangidaro pangon mo Matan maya na inakipukin na Pagkauyan na pagkauyan na pula Ikaw siya tangwang Pag-anniversary 50. Sayang iuukihan ko na Nagpasit na kauna Ilata mataon na Siya tangwang ko na Nabang kaon maya na Iyong sampay ninasari ka o pangulong Nagtawa na Kalura magpapara Uy, kaya Kapupang magpapakore na Naman man sa kauyon Di na lumawa na Sila! Pangway masaringan Tumusin kamakana Usana Yung diaramina Hinintay patay na Pangbihay ni Pumada Tulong sa inimagpana Ay muakunto ka nga Sinway ka na Wayrun dumakuma Wayrun makakuma Bukol ng dinitig na Naglalapin na Babae maulong magpapagod Apa na sitaw? Oh.
Musik pa. Pangkabayan mo. Kahapon agaw matuan na panilingong pakitaon ko ari kong tanang kaw maling kapiyuti ko na masinggitong di makastur kujang kau ako sumul niyari kikalimuso ka papataman ako painggan pakabukul paran mo aulo sila mahabain umo Yari kita hagin babakay bukong ada nagasubok kawala mahabagay kumurok karwa Auno sila mamani yang mamanis ini aku saya itu magpisara sa pagkatulog mo. Kita mo dyan. Pauwi yung mama, utobe. Ya kawawangan. Pauwi yung manahin niya. Gumawan pa ka! Gumawan pa! Nakateka mo sa takot niya lang! Hindi ako sitya mo kasi! Mamukumya ka ako! Kapal pa mo mamukamyunin mo! Ikalagto-lagto mo! Kapal pa baan pa si Leon mo ka! Yung ka na yan pa si... Ang pamakaang-mamang niya, pukuntiakan mo kasi na. Ano na ba? Pag kami sa'yo ni Makami, gusto yung takawin na Diyos lang. Sa pa, itangan mo ko simo-simo. Lagayin ni Makami ako mamanika ko sa itangan mo ko namin.
sabi sa Koiras, Mang Kauri. Biya ba kung to diyan proud, yung kango gini. Ula ka dyan Mang Kauri, to nagpala na sa in.
Kaya taimingan. Kaya sampanan. Putingan. Kaya kuman. Malasik nilukunan. Ang mahirap ka. Alam mo, putingan ako makakamihan. Imutan, imukuman. Huwag kaluman. Pagkakaong iyanganan. Jadi kita kapalimangan. Kalau kau iaunan. Maka utas kaki wani ipipi. Nagyan Magdorong ay tahun-tahun ang nilinggan na ay idol kinakakay lesrangim kurma nagbaita na buhay na ba na ano pa rin pagtulang ko yatanin ko na ililing ko na sabay sinin ko na ay na ay mula nga ay nilagano na pagkakitayari na kulingon kao pausok nalilito bangisyungin makurma malantikin tainga nakali Nag-online daw. Magkama bagay-bagay Friend kita. kita subay Chat ay daw si kaya bagay hawag sila manahon sila Jing. nada G-H-E-N-G. ilay Uy, sir, it. Hindi makasir. ano yan ay mata mo Paon eh. manahon pa iya to pero siya kita ako ni kadiaw Tawa, tawa na. May napamatol balik ako eh. Sama ito sa pamuna. Nausing, kari na kayo nausing. Ang pa kami nakaubos nagpainom kahawa. Ayam biang. Ay lawan ka. Ilawan. Mahumpot na siya to. Kasi mapula. Ato na ko sa biyaw. Mapulay ka ako. Napay ka ako. Saan ka magpala ka? Bakit ba kumain niya kulay na rin? Kulay na. Ano ba na ako na biya? Ako na biya. Ako na biya. Nagkaliw pa. Ako na biya. Magyan yung judge, basta Nagkaliw. Bago pa ang ling-ling.
aso raw ako bagyan. Kung may namagtapan. Uy, masa, audiensya ka. Nasa sa mga ko. Na naman itong tanong ng parkala. Ay, kung nalay ito, Joel. Gusto na biya. Alam ko rin na ba ito? Maisip. Iya, kami nakalil. Nakalil ka? Nakalil ka? Nakalil ka? Nabayos ako. Sa balak. Magama ay naglano na yan ang drama dahil sa inaakon. Uy, salito! Lakaw! Ano? Kapay sa karag! Thank you for watching, Inayam. Ikaw para diyadayang panglingalinga kita sila babae magpulma uong parayaw na pagkakauong na Purorman ka kanilang kumagkilain makauna Hello, kita ka maggabang. Shout out kay Monte Dayan. Kita ko paggabang. Barang ako'y pasungon mo asawa ko kay mo dun ay sumong ako makuno maganoy iwan pa ka babaiwan bumais pa ka man wakaw na ka bakit biyay ay bang matulkagi ako mayroon sa bakagi ano ba ito? Kaya tayo mabyong ha. Sikawin ng barman ng dasin hukuman panglima mo ikunin na ikaw na unuin pa titingan ulo pa isa
buhay. Dagpos ka o mga ngalay biyasin, ang rohok lunay. Di umulin ibagay, ako, minamagulit buhay. Yate, ano? Mayroon kalumanan, bangtihan pagdapangan. Kasungon pailungan, pagpamuay paulilan, samot yaunan. Kali ang maraya, kali kita ng usawan, kita ng usawan. Ang ganda paliyon mo, maikot na ninda mo. Ipagtais mo, ikasal jaway na ali mo. Pangawin na mo, bakwai taganin mo, murang tunain bayang mo. Kanyang kaulinan mo, sumay kakyaunan mo. Ay, kaulit ba? Ako para kaya. Malingkahan ka lang lang ko, bako nang itulang lang ukol kita ako. Kapuntay ng tutok, natulog ka to. Baka kita masukumunin sa kako, limutun kabayo. Iningol na katumang. Namasilang yung gilig, makasimulan. Ano, play sa pinadagin ko. Kaibang kita malimang yugog na umunin ako doon sa tiyahakan lang. Tama lang. Dali na mo. Ano na kaya tayo? Ay, di ba nili? Oo, nili. Ay, ko sa kang nili. Tayo sa habang karalubang. Karalubang. Makita ba, Dad? Ay, sangat ko. Payuhan. Isang ikaw. Mashallah, masallah, tabarakallah. Ampit ka, mamaring kaampitan nyo rito no, wala malayo. Pangangurain haulian ini Waira kahagawahan Bangunin nila doon inagip na sibukaan Saliaw na ako nagulin. Di parang kiniyan Inais kay Bukon marayaw na ilapag Yato niyong Pwede kong sima Ako pang na Imalingkat yun na Magsalang-salang mo na hati Kita mahinanpit na Yan Assalamualaikum Hindi ulit. Sagdi lang. Kala sa lugtag ko. Ano na yun? Bisa diniin lupa ko Yang
Inausing mag-live man ako balik, ba't magduwa pa kami salamat. Aray nalisagang patagduwa. Inausing kita way didang nyo. Ayat tutoy na mo ha. Napinda. Inajer, shut up long kayo. Inajer, kita kau. Ya, nabiyana, ilong anak.
mas bang magbanggap bang biya ini. Ano ba na si Mama kaini? I love you. Pandesal na. Sarap ko yung pisang. Inausing kita bay mo magduan na kami. Mag-live man ako balik. Pero ito ay nung napagulong ay masas niya kasawa. Yan sa bawang mo lumabang makita yung ulol. Pagkalikado sini. Kalimis na kao. Pero eh, kung ano ka na Abay nung pagkatras. Ito ka ulit ito. Maninmin na kao. Tunggal na.
May lumista ka mo. Kantanya ng Alam tadi ka ng baka Pag-anniversary madar, pag-anniversary. Kita na kau nagpala na sa iyo. Nak. Ibok siya mabibagkaw. Inari. Peoples with the door 5, 6, 7, 8, 19 ibig pati sa makang apumulin sama-sama ulit pila tayo. Ito sa Nikil na nagkatawa. Kapala kita. Babayang na
lumamon kausap iba-ibang kinatulibon kasi kaibang tulak ng bulanan na kita minalaw ng sahon yari kita naglangalit ng bikayaon bikayaon May makula sahon ba iban kasihon magsukol kau bukod na kayo mo pa ngayon Inalala, inalala, inalala Lililalal, ilalalal Alabang tinakil timulan sa mataya upuhon Maulong nakahati bukod na kayo mo pa ngayon Nasabot mo na bangkit ka mabukod na ka umamit iniin mo kung secret kain na lang kudaran ka ng limit bago sa haway limit sa tabang ka sumabit indakos mo biyak ka rakos pulsit lalak lalalal lalalal inawan inalalal Sabi ka nila sa pagpatay ko. Hindi natin nabimbiw. Kako nagyan ko lang mo'y sugpangukon na dimihil ka sa amusan tuhidi ka o di ako Ang paliate na ilaw. kang lumulong amon ka o kang papatawad na ka o pursit pursit ka lalalala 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 malang tanang ka Asal ko tiya tali Bakit ako mukani Awam ka kahukan din Wag ko hati Ay nakamangkay matingat ko Yun ko sa iniwain na kanji
mayroon po sito pasahan ganin na asa pagkita ko parungkuman nagpakita pa ko doon pila makasunog pa ako ati siya po ila kami po yung mga kumpuha Kita dito ay pasas doon. ano kayo kaya Hindi ka kita nila dito hindi kita yung daman Sudah ibang kau mamaya asul takau karawa kakau mata pananan yang tua kamu mengkau menjadi kamu Cinta pasang itu merasa pihak Pilihan kau laung mo Dua nain misis mo sa Pagsunog mo Magtuirahig mo Yan na isap na bangin mo nagati Laung mo tiyotod mo Bialinin ka pagati mo Sinuirong sin mo Bulan tuhod, imina ini mag-intuk iyon magbayana. Lili, lala, inalala, inalala, nag-fuel pa kami. Ako ini maparay sa dapuan ay mabuwas na.